Hello guys, good morning. Padong mi karon sa bukid. Mao ni ang sumpay sa katong ahong gi-upload nga nangaligo mi sa kalalay guys. Tanawa na lang ninyo ang mga panghitabo kung unsay mga ganap karon diri nigabot na mo pohon. Sakay di man anak. Lago kaya duhan ba sa ko? Sakay. A few minutes later. Kuwa na baboy Sa inyong silong wanay mukitik sa igit na mitilit. sa inyong haligi. Te, Oo. basa ka na ko. Muna kay wala ligo. Padyo pag gibasa ka na mo gani ha. Uy, ano maguya ba? Pagdili na naman. Tiniil nga kuan daghang bato. Ay niya tuhogon ka niya. Dong, tisligig tuhog nas niya sintro ha. Nya, mula ka pagtalikod. Okay. Buang mo jud. Kuan ba? Nakurat. Wadig bukit eh. Napakan. Ano mo di karo ito ba? Napakan sigas no? Huwag kayo po mo ingali kayo ng palit ang tiyaba. Kanipite. Kanina gabi-gabi. Pagdali ko nung mo. Magdaan na naman ko kayo para may binigyan sa tiya. Lagi rin na. Hindi na gato yung sinadam siya. Oy, tiya, dako na siya. Dako ng pati ng tangan. Nya, mura wag buta nang naghawid ni mo nya. Amar din ni Musi. Sa tong ubong. Nya, dali lang nya. Nya. Lumok dito ko lumok. Huwag daw na magbalik. Kung bago anak ka ba, maka to na mga tubig. Balik ko na na. Nya! Ligo na. Na. Hindi ka kagay short ito. Mo di mo aram. Pasukan na po din bakit to yan? Bakit to mo kile? Yan, yan. Yan. Ah, pwede mo. Ay daw, paligo na ho. So to panting ate. Andang kita mo. Kau tu wak
Unas po, noong break. Ya, dali na niya. Yan, dali, ligo. Okay na. Okay yan ha. Di ba basag yung buhok? Ayaw, basta kinaunhan. Galit. Basta na. Makalimot man. Sobrang niya. Dali, one tray. One two. Dali, bago buwan na pag... Arong kuan mo nga dinner ka. Nakalata lang sa ilong na. Ay, ko, magagawa. Mangyari ka. Tahu lang iihingan tubig. Ikaw marunong ba? Bila na ibubuhok kay init. Sa una kay Mino, dinas na rin na. Kanang mga ito maligo sa kung ano ito para ibabad dito sa parang kanang sa kitang sa una mawawad ko lamig dito ano kanino bagaan mo ano di ka gana gumul balik Wala na siya ang tubod. ubod na po Narad niya ako. Gani mait ko anya di wa man ato di man madungog. Alam mo, bisan di ka nito. Di ni bra sa salog nga itong salog ligo ka. Kani mo tilpon ni bro. Pero di naman siya mo. Di naman ang tubig, di naman nga. Kani tag siya. Muda ko ran Mula tubig ko na o bang kung ano nang mga Dito. dahil na nakalisto. Kailangan pilain nga tubig dito ang lahi ko ba? Tres, dili na dito dagitan kung kas mga Wala sa nang tubig ka? Isang na ko one. Seven! Tara! Duman, kalikok man. Tara! Grabe ang pag-iwag guys ang tubig parang induta. Yaara pa dyan nawa. Ice ang tubig. Pagkabasa oy. Nawa naman. Kausa na naman. Nagdudua ko sa tubig guys kay parang tugnawa uy. Orang gilingaw-lingaw wag akong kugulingon para mawa ang katugnaw. Lauan! One! Hindi ba kung buhay nga na res? Kaya kung ano dito no? Aroy! Aroy! Bato! Nice kayo oh. Oops. Guys. Parang bugnawag tubig.
Ug arang ginawa. Arang sabaan nila kay kalingaw po sila dito. Kuan kay dito mo nila sila nagpadapi na sila na. Di ba? Di ba? Mataway. Pili ka ba? Wow, uy. Kung tingad ko, sorry na yung A few minutes later. Tabi. Kasi naguna gani ha. Ikaw nagkakita niya? Nya, ikaw nagkakita? Tingnan mo lamang ko. Oray mo nakita? Hintabok sa dan? Bugnaw ba? Bugnaw ang panahon. Tabi. Madlok malagi tayo nga ng mananapa kaya di man nato makitaan. Nang limbaw ta kung balibo oy. Hapit na. One hour later. Og maora to guys, daghan kayong salamat. Ayaw og kalimte sa pag-click sa notification bell og gusto po ninyo mo comment lang sa ubos sa aning video kung unsa may mga pagkulang or nasobra, palihog lang ko og comment mo para makahibaw sad. Og dinhi ra kutob ang akong video guys. Daghan kayong salamat ninyo. Dinhi ra kutob ang akong video. Bye-bye.